Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. At ngayon ay magluluto tayo ng Chicken Sotanghon Soup. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Chicken breast. Ang gamit ko'y bone-in o yung may buto. Ito naman yung sotanghon noodles. Repolyo. Carrot. Gagamit din tayo dito ng scallions o yung dahon ng sibuyas. Ng celery. Ng dried bay leaves o dahon ng laurel. Sibuyas. Bawang. At ng Knorr chicken cube. Bukod dito, gagamit din tayo ng tubig, ng patis, ng ground black pepper, tostadong bawang, at suwete, at mantika. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients. At sinama na natin dyan ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisa na natin ang pagluluto. Bago natin iluto yung ating chicken sotanghon soup, i-prepare muna natin yung mga ingredients na gagamitin natin para dito. Kailangan natin gumawa ng annatto water. Kaya pinagsama ko lang yung annatto seeds o yung buto ng atsuete at mainit na tubig. Pagkatapos ay haluin lang natin ito mabuti. Papabayaan lang natin na humawa yung kulay ng atsuete dito sa tubig. Pabayaan lang natin itong mababad ng 10 minuto at pagkatapos ay i-filter lang natin. Ipaghihiwalay natin yung tubig at yung buto at pagkatapos i-set aside muna natin to. Ngayon naman ay i-prepare natin ang manok sa pamamagitan ng pagpapakulo dito. Kaya naman nagpakulo lang tayo ng tubig sa isang cooking pot at lalagyan lang natin ng isang perasong dahon ng laurel o yung tinatawag natin na dried bay leaves. At pagkatapos ay ilagay na natin dito yung ating bone-in na chicken breast. Ayan, ito yung dibdib ng manok na may buto. Pero pwede tayong gumamit dito ng boneless chicken breast kung yan yung available sa inyo. Papabayaan lang natin kumulo yung tubig. Kaya naman takpan muna natin itong ating cooking pot para nang sa ganun ay mas mabilis itong kumulo. Dahil natatrap yung init sa loob. Ayan. So isa sa mga ginagawa natin yan para kumulo ng mabilis. Ang gagawin natin ngayon ay itutuloy natin ang pagpapakulo dito sa manok. So i-adjust lang natin yung ating init o yung apoy sa medium. Ayan, pagkatapos ipapakuluan lang natin ng 20 minutes. Makalipas ang 20 minutes, luto na to, pero pwede pa nating baliktarin. Kung talagang gusto ninyong maluto ng tuluyan. 5 minutes lang na pagpapakulo pagkabaliktad, okay na. Tanggalin lang natin itong manok. Dito sa cooking pot, iset aside muna natin. Pabayaan muna natin itong mag-cool down. Pagdating naman dito sa tubig, gagamitin pa natin itong maya-maya, so itabi din natin itong tubig. Itong dahon ng laurel, okay na to. Pwede na nating itapon. Kapag lumamig na yung manok, yung tipong pwede na nating hawakan. I-shred na natin ito o pipilasin na natin. At kung napansin niyo, itong manok na gamit natin ay merong pang balat. Kaya tatanggalin lang natin yung chicken skin dito. Yan, tinatanggal natin itong chicken skin para hindi maging fatty masyado itong ating nilulutong sabaw. Pero kung gusto ninyo ng chicken sotanghon soup na may chicken skin, nasa sa inyo yan. Ngayon naman ay pipilasin lang natin o i-shred lang natin yung laman ng manok. Konting tiyaga lang ang kailangan natin dito. Ito yung kailangan nating preparasyon bago natin igisa ito at lutuin ng tuluyan yung ating chicken sotanghon soup. Ayan, pagkatapos ito, isi-set aside lang natin itong ating shredded na chicken breast at ituloy na natin yung pagluto. Magpapainit lang tayo ng isang cooking pot at lalagyan na natin ito ng mantika. Pabayaan lang nating uminit yung mantika. At pagkatapos nito, igisa na natin kagad yung bawang. Yan, specific tayo ngayon na bawang ang ating uunahin. Gusto ko kasi dito sa ating sabaw, yung lasa ng bawang ay malasahan natin mabuti. Ito yung tipong yung
lasa ng tostadong bawang. Alam niyo yun, di ba kapag nilagay natin yung tostadong bawang sa sabaw, mas sumasarap. Yan yung gusto nating ma-achieve dito sa ating dish. Kaya iba-brown lang natin ng konti yung bawang bago natin ilagay dito yung sibuyas. Pagdating naman sa sibuyas, maganda dito na sibuyas na dilaw o sibuyas na puti ang gagamitin natin. Kung wala talagang available na puti o dilaw na sibuyas, doon pa lang tayo gagamit ng sibuyas na pula. Ito naman yung celery stalk. Ang ginawa ko dito, hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Nakakatulong ng malaki itong celery para magbigay ng lasa dito sa ating dish. Ituloy lang natin ang pag-isa dito hanggang sa tuluyan na lumambot yung sibuyas. Pagkatapos ay ilagay na natin yung ating shredded na chicken breast. Ito yung pinakuluan nating manok kanina na pinilas lang natin. Ginigisa ko lang ito ng 2 minuto. Nakakatulong itong pag-isa natin dito sa manok dahil may napoproduce itong lasa na mas nagpapasarap pa sa sabaw. Pagkatapos nating igisa, ilalagay na natin dito yung ating chicken stock. Pag sinabing chicken stock, ito yung tubig kanina na ginamit natin na pinagpakuluan ng manok. Yan, may lasa na to dahil dito natin pinagpakuluan yung manok at the same time naglagay din tayo dito ng isang perasong dahon ng laurel kung natatandaan ninyo. Pabayaan lang natin kumulo itong mixture. Takpan lang natin itong ating cooking pot para mapabilis. At para mas lumasa pa itong ating sabaw at maging buong buo yung lasa ng manok, maglalagay lang ako dito ng Knorr chicken cube. Isang perasong Knorr chicken cube lang. Okay na to. Pagkatapos ay haluin lang natin. Yung iba sa atin, gusto medyo orangey o medyo mapula-pula yung kulay ng sabaw ng chicken sotanghon soup. Kaya ang ginagawa natin dito, naglalagay tayo ng annatto water. Ito yung kaninang buto ng atsuete na nilagyan natin ng mainit na tubig. Yan, kalahati munang ilagay natin dito para malaman natin kung sapat na ba yung kulay na gusto natin. Kung kulang pa, ubusin na natin lahat. Yan, pagkatapos haluin lang natin ito. At ilagay na natin yung sotanghon noodles. Haluin lang natin at paghiwalay-hiwalayin lang natin itong noodles. So habang lumalambot ito, mas madali na itong paghiwalayin. Pagkatapos iluto pa natin ito. So ang gagawin natin yun ay tatakpan lang natin itong ating cooking pot. Pagkatapos ay itutuloy ko lang ang pagluto dito ng 10 minutes. Nasa medium heat lang tayo. Makalipas ang 10 minutes, ready na yung noodles natin. Pwede na nating ilagay yung ibang mga ingredients pa dito. Kagaya na lang ng carrots. Itong carrots ay julienne. Ibig sabihin yan, hiniwa lang natin into strips. Ilagay na din natin dito yung repolyo o yung cabbage. Shredded cabbage ang gamit natin dito. Simutin lang natin at pagkatapos ay haluin na natin ito. Pabayaan lang natin itong maluto ng 5 minuto pa. At yan, halos tapos na itong ating niluluto. Titimplahan na natin ito maya-maya lang. Naglalagay ako dito ng patis. At nasa sa inyo kung gaano karami yung patis na gagamitin, ha? Ang importante, tikman muna natin itong ating sabaw. At maglalagay din tayo ng ground black pepper. Haluin lang natin ito. At hindi pa dyan nagtatapos yan. Meron pa tayong 2 ingredients na makakatulong para magpalasa dito. At ang isa sa mga tinutukoy ko ay ang tostadong bawang.
Ayan. So kanina, di ba, yung bawang na ginisa natin, pinabrown na natin. Pero para maging mas masarap itong ating sabaw, ayan, nalagyan natin ng tostadong bawang. At pwede kayong magtira ng extra na tostadong bawang ha, para kapag nilagay na natin ito sa bowl, lalagyan lang natin ng bawang sa ibabaw. Ito naman yung chopped na scallions o green onions. Ito yung dahon ng sibuyas. Ayan. Ready na to. Ang gagawin natin ngayon ay ililipat lang natin ito sa isang serving bowl. At pagkatapos, i-serve na natin. Ito na, ang ating chicken sotanghon soup. Tara, tikman na natin to. Ayan, ready na. Itong ating chicken sotanghon soup. Pwede na natin tikman. Pero mukhang napakainit pa. Ayan, ipa-cool down muna natin ng konti para hindi ako mapasok. Magkwentuhan muna tayo. Nakita nyo naman kung gaano natin kadali niluto to at gaano kabilis. Basta siguraduhin lang natin na na-prepare na yung chicken. Ibig sabihin yan yung kanina, di ba yung manok, pinakuluan natin pagkatapos shredded natin. Basta meron na tayong shredded chicken available. Sunod-sunod lang yung paglagay ng mga ingredients dyan, tuloy-tuloy lang. Ito na yung ating chicken sotanghon soup, ganun lang kabilis. At tamang-tama ito. Pwede natin itong kainin pang merienda, kagaya ng ginagawa ko ngayon. At pwede rin itong pang almusal. Yung iba sa atin, inuulam pa nga ito sa kanin eh. Isa ka ba sa kanila? Alam niyo minsan, isa ako dun sa mga yan. Pag napag-isipan ko lang na kumain ito at medyo gutom pa ako, hahaluan ko lang ng konting kanin, solve na, di ba? Lalagyan lang natin ng konting seasoning para mas lalong lumasa. Okay, tikman na natin. Ayan, medyo okay na to. Tolerable na. Uy, ang sarap. Napakalasa. Buong-buo yung lasa ng manok. Talagang lasang-lasa ko kaagad. At isa pa sa napansin ko dito, yung lasa ng roasted garlic, yung tinosta natin o tostadong bawang, talagang namumutawi o angat na angat. Wow, ang sarap. Ito yung tipong pwede kong iulam sa kanin dahil napakalasa. Okay, sabaw pa lang yan eh. Ito naman, tikman na natin itong sotanghon noodles. Yan, ang sekreto dito kapag niluluto natin itong chicken sotanghon soup, para hindi magmukhang pansit. Dapat konti lang yung noodles ha. Kapag dadamihan natin yung noodles, ang mangyayari dito, i-absorb ng noodles o ng sotanghon yung liquid o yung sabaw na nilagay natin. Kaya kapag natapos na ninyong lutuin yung inyong dish, instead na maging sabaw, magiging pansit yan. Kaya dapat dahan-dahan lang sa paglagay ng noodles. Sundan ninyo yung dami ng noodles na nakalagay sa recipe. Pati na rin yung ratio ng broth o ng tubig dito. Okay? Tikman na natin to. Tama-tama yung lambot. Sakto yung pagkakaluto natin. Isa ito sa mga tinatawag nating short order kasi kapag handa na lahat ng mga ingredient at may nag-order nito sa restaurant, dire-diretso lang to. Less than mga 15 minutes siguro, ready na. Basta importante, lutong-luto yung noodles. At yung chicken dapat, in the first place, bago natin nigisain na luto na, napakuluan na, kagaya na nabanggit ko kanina. At ang isa pang nagdadala dito talaga yung lasa ng broth. Dapat talagang lasang-lasa natin yung manok at mas maganda kung merong konting lasang bawang to. Pagdating naman sa seasoning, patis ang ginamit ko dito, sa tingin ko eksakto yung nilagay natin. Nasa sa inyo kung gaano karaming patis ang ilalagay dito. Pati rin sa ground black pepper o sa paminta, nasa sa inyo rin yan. Grabe. Ang sarap.
Sabaw, pati yung pansit, pati yung manok. Talagang panalo-panalo yung kombinasyon nito. Kaya sana, subukan niyo tong ating recipe. Hindi kayo magsisisi. Ayos! Sana may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. At kung nagustuhan niyo tong ating recipe, huwag niyo sanang kalimutang ilike itong ating video, ha? Kung bago ka pa lang dito sa Panlasang Pinoy, iniimbitahan kita na mag-subscribe dito sa ating channel. Pakiclick lang yung nakikita mong subscribe button na nasa ilalim ng yung video. At huwag mong kalimutang i-enable yung notification, ha? Nang sa ganun ay ma-notify ka kagad ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. At sa inyong lahat dyan, sa ating mga kaibigan at mga followers, at sa mga napadaan lang, sana ay subaybay niyo itong ating mga video dahil marami pa kayong matututunan. Marami pa tayong mga exciting video na ipapublish in the future. Kaya yan, abangan ninyo. Ayan, maraming salamat ulit sa walang sawa ninyong pagsubaybay. At magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.